Hindi mapapako ang pangako. Ito ang garantiya ni Angeles City Vice Mayor-elect Amos Rivera kaugnay ng environmental fee sa water bill na dinaraing ng mga Angelenyo. Matatanda ang isa sa mga campaign promises ni Rivera ang pagpapasuspinde ng paniningil ng environmental fee na anilay dagdag pasakit lalo na sa mga mahihirap. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News, sinabi ng bagong halal na Vice Alcalde na bagamat hindi pa sila nakapagpupulong ni Mayor-elect John Lasatin, ay plano na umanong ipa-review sa City Council ang naturang fee. Paliwanag ni Rivera, malaki ang posibilidad na masuspindi ang paniningil ng environmental fee habang isinasagawa ang recalibration. Lalo na anya kung makikita sa pagsusuri na may mga hindi patas na rate sa pagitan ng residential at commercial consumers, partikular na sa serbisyo ng sipuning o pagpapasipsip ng Poso Negro. Aminado si Rivera na siya mismo ang bumalangkas ng ordinansa noon para maisakatuparan ang pagpapatupad ng environmental fee bilang pagsunod sa Clean Water Act. Anya, layunin ng fee na ito na makatulong sa pagtataguyod ng malinis na kapaligiran at maayos na sanitation sa lungsod. Gayunpaman, inamin ni Rivera na naging kontrobersyal ang implementasyon ng nasabing fee, partikular na sa isyu ng pasilidad at sa pagkakasangkot ng third party o pribadong kumpanya na kinumisyon para sa serbisyo. Sa puntong ito, tiniyak ni Rivera na bubusisiin ang sistema at magsasagawa ng serye ng konsultasyon upang makuha ang saloobin ng mga consumer at iba pang stakeholders. Yes, actually, kailangan talaga dito pakinggan ho natin yung sentimento o inahing po ng ating mga kababayan patungkol dito sa environmental fee. And it's good to hear po na may instruction po sa ating executive na kailangan po ma-review and ma-revisit po yung mga ordinances na tingin ho natin may kailangan po talagang i-improve or i-amendahan. And one of which nga yung issue sa environmental fee. And ang first step po dyan in the implementation of the due process of law is masuspend muna yung collection po ng environmental fee papunta dun sa pag-revisit at pagre-review dun sa ordinansa kung saan po kami po ng mga 10 newly elected councilors kailangan mo magtulungan po kami dito para po maayos kung meron pong kailangan ayusin dun sa nasabing ordinansa po natin. Paulo G. Santos, CLTV News.